Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Agit. Taong 1958, Impasugong, Bukidnon. Itong mga panahong ito, lumaking manlalakbay itong si Agit. Bata pa lamang siya, sinanay na siya ng kanyang ama na mamuhay sa kahit saang lugar, anuman ang sitwasyon nito. Hindi rin siya nito pinahintulutang makapag-asawa ni makabuo ng sarili niyang pamilya alinsunod sa gawain ng angkan nila. Mag-aasawa lamang itong si Agit kapag nahanap na niya ang lugar kung saan nakaramdam ng pagkaamo ang kanyang puso. Sa halos mag-iisang dekada niyang paglilibot, narating niya ang lugar ng Impasugong kung saan doon niya naramdaman ang matagal na panahon ng ipinapahanap ng kanyang ama. Napakadalang pa ng tao sa lugar na yon ayon kay Agit. Halos yung mga bahay, milya-milya ang layo sa bawat isa. Kapag nakakita ka ng buklod-buklod na kubo, iisang pamilya roon ang naninirahan. Hindi rin madaling lapitan ang kahit sino sa mga ito. Buhat ng agad nilang pinagdududahan ang kahit na sinong magtatangkang kumausap sa kanila. Dahil sa ganoong pag-uugali ng mga taong naninirahan doon, kaya na may hanggat maaari, umiiwas itong si Agit. Naging kontento na din siya sa kanyang pamumuhay, kaya na may wala na siyang ibang hinahanap. Sa loob lamang ng ilang buwang kanyang paninirahan sa Impasugong, naging maayos naman ang lahat. Upang hindi siya makaramdam ng labis na pagkaburyong, kinugol niya ang kanyang oras sa pagtatanim ng mga halamang mapapakinabangan. Kapag sumasapit ang anihan nito, nililikom niya ang sobra, sabay ibinibenta sa baryo. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa na siya namang hindi niya namalayan na nakakalikom na pala siya ng mga kakilala. Lingid sa kaalaman ng karamihan, merong dugo ng albularyo itong si Agit. Sa lugar na kinagisnan niya, kilala ang kanyang ama bilang manggagamot at tagapamarusa ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bago siya nito inutusang maglakbay, nagawa na din niyang makuha ang kabuuang karunungan nitong dinala. Halos inabot din ng ilang dekada na hindi niya yun nagagamit sa ibang tao sa kadahilanang naglalakbay nga siya ng mag-isa. Sa halos ilang taong pagtitinda ni Agit sa baryo, nakilala niya ang mga taong naging malapit sa kanya. Kapag may inilalapag siya sa kanyang pwesto, palagi yung pumupunta para lamang makipag-usap. Hindi naman yun pinagbabawalan ni Agit, lalo pat madalang lang din naman ang mga taong namimili. Swerte na sa kanya ang makabenta ng 1 sentimo buong maghapon na siya namang karaniwan niyang ginagamit sa pamimili ng mga asukal at iba pang mga pangangailangan. Para kay Agit, may pera man o wala, tuloy pa rin ang buhay. Kahit papaano, maswerte pa rin naman siya, lalo pat meron siyang mga kaibigang handang magbigay ng tulong kung yon ay lubos na kinakailangan. Isang hapon, habang nagbabantay siya sa kanyang mga paninda, pansin na pansin naman niya ang kawalan ng mga taong napapadaan sa saudan. Dahil dito, nagdesisyon na siyang iligpit ang mga ito para makauwi na. Nang akmang aalis na doon si Agit, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang isa sa kanyang mga kakilalang sumisigaw habang mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya. "Oh, Agit! Ba't ang aga ng uwi mo? Hindi ka na ba tatambay dito?" Nagmamadaling tanong nito pagharap nila. Nang marinig naman ni Agit ang sinabi ng kanyang kaibigan, tumangulang naman siya habang ipinapaliwanag ang tungkol sa rason niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito sa kanya habang mahinahong nagtatanong kung pwede ba yung sumama patungo sa tahanan niya. Dahil sa sinabi nito,
Wala namang nagawa itong si Agit kundi ang tumango. Kahit papaano kasi, hangad din niyang magkaroon ng bisita sa kanyang mumunting kubo. Sa pagbagtas nila ng daan, napilitan na ring tumulong sa kanyang dala ang kanyang kaibigan. Pagkarating nila sa ibayong bahagi ng sapa, doon bumungad sa kaibigan niya ang kubo niyang hindi naman gaanong kalakihan. Napakalinis ng paligid nito, gawa ng araw-araw yung winawalisan ni Agit. May mga nasisipat din yung baging na gumagapang sa bubong ng kanyang bahay na siya namang dumadagdag pa sa ganda nitong ipinapakita. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanyang kaibigan ang halos lahat ng kanyang kagamitang purong gawa sa mga natural na gamit. Ni isang piraso ng pako ay hindi gumamit noon si Agit, gawa ng wala din naman siyang kakayahang makabili nito. Pag-upo nila sa kanyang sala, agad naman niyang tinimplahan ng kapeng barako ang kaibigan niya. Habang umiinom sila ng kape, panay naman ang kanilang pagkwentuhan ukol sa buhay niya. Dahil sa alam naman ni Agit na mapagkakatiwalaan ng kaibigan niyang yon, kung kaya't hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad dito ang mga bagay-bagay. Matapos nitong malaman na isa siyang albularyo, halos hindi naman yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang sinabi. Bukod kasi sa wala silang albularyo sa lugar, doon din napag-alaman ni Agit na maraming nilalang ang nagpapakita roon para maminsala ng mga taong natitipuhan ng mga ito. Dahil sa mga bagay na kanyang narinig, naging interesante naman ang kanilang pag-uusap. Sa halos ilang buwan niya kasing pananatili sa lugar, wala naman siyang nararamdamang kakaiba maliban sa mga presensya ng mga elementong gumagala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Agit meron ng mangilan-ngilang tao ang namatay sa lugar na yon. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't doon niya naunawaan kung bakit iba ang trato ng mga ito sa mga taong hindi nila kakilala. Dahil sa kanyang mga nalaman, bigla namang nabuo sa kanyang isipan ang hangarin niyang tumulong. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, yon ang pinakamagandang magagawa niya para sa baryo. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, nagdesisyon na silang lumabas sa tahanan niya para magpahangin. Habang naglalakad sila sa kanyang bakuran, doon niya din napag-alaman na ang namatay na anak ng kaibigan niya ay minsan na ring nabiktima ng mga aswang. Ayon dito, ganun na lamang ang kanyang galit sa mga ito, kung kaya't noong nalaman niyang isang albularyo itong si Agit, nagkaroon siya ng lakas ng loob para gumanti. Aminado ang kaibigan niyang masamang gamitin siya pero naniniwala ito na yun naman talaga ang responsibilidad ng isang lehitimong albularyo. Dagdag pa nito na malakas ang kanyang kutob na hindi yun magdadalawang isip na tumulong buhat sa pagkakakilala niya rito. Matapos namang marinig ni Agit ang mga bagay-bagay, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Una niyang tinanong sa kaibigan niya kung kilala ba nito ang nilalang na pumatay sa yumao nitong anak. Nagtanong din siya ng iilang mga detalye kung saan magbibigay daan para madali niyang matunton ang pinagpupugaran ng mga nilalang. Dahil sa kanyang mga masusing tanong, kung kaya't pilit naman yung sinagutan ng kaibigan niya sa abot ng makakaya nito. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, napag-alaman ni Agit na karamihan sa mga nilalang na nananalasa sa baryo ay naninirahan doon mismo. Mahirap man yung paniwalaan pero base sa istorya ng kanyang kaibigan, hindi malabong totoo ito. Maya-maya pa, pagbalik nila sa loob ng bahay niya, mahinahon naman siyang nagwika doon ng, "Samahan mo nga ako bukas sa tahanan ng mga taong pinaghihinalaan mo. Nais kong makita at maramdaman kung sila nga ang pumatay sa anak mo. Madali lang yan.
Magtiwala ka. Sigurado ka, Agit? Sige, kung ganun, sasamahan kita. Kahit ngayon na, walang problema. Malapit lang naman dito ang pamamahay nila eh. Agad na sagot naman ng kaibigan niya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Para kay Agit, madali lang namang kontrahin ng mga aswang kung alam mo ang pangunahing kahinaan nito. Hindi sa mga pangontra, bagkus ang kahinaan ng kanilang bertud mismo. Pagtatapat pa niya na, maraming kahinaan ang mga nilalang na yon, ngunit ang labis niyang kinakatakutan ay ang mga may alam sa aral kung papaano wasakin ang kanilang bertud na naroon sa loob ng kanilang mga sistema. Kung iisipin, mahirap gawin ang ganoong bagay, pero para kay Agit, napakadali lang nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot sa baryo, narating na nga nila ang lugar kung saan nasipat nila ang iilang mga kubong nakatayo sa gilid ng kawayan. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad namang tumambad sa kanila ang iilang miyembro ng pamilyang abalang-abala sa pagtatrabaho. Sa estado ng ginagawa ng mga ito, pansin na pansin naman ni Agit na hindi yun seryoso sa kanilang mga trabaho. Paglapit nila sa bakuran ng unang bahay, bigla naman silang hinarap ng isang lalaking mataba na may katangkaran. Sa tindig nito, pansin na pansin nila Agit na halos hindi man lang sila umabot sa balikat ng lalaki. May dala-dala rin yung patpat at sa tono ng pananalita nito, para bang may halo yung pagbabanta. Dahil sa nilalang na yon, mahinahon naman niya yung kinausap habang dinudukot sa kanyang bulsa ang 3 piko niyang kwintas. Paghawak niya rito, dahan-dahan naman niya yung inilabas kung saan habang nagsasalita siya, iginagapos niya yun sa palad niya. Maya-maya pa, pagtitigan nilang dalawa, bigla namang nagulat sila Agit sa sinabi ng lalaki nang magwika ito sa kanila ng, "Hindi kami tumatanggap ng bisita tuwing umaga. Umalis na kayo rito. Baka mapagbuhatan ko pa kayo. Alis!" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagdilim naman ng paningin ni Agit. Sa unang pagkakataon kasi, meron sa kanyang nilalang na nangahas magsalita ng masama. Walang sabi-sabi, bigla naman niya yung inundaya ng suntok sa katawan nito kung saan yon ang naging sanhi upang bumagsak yon mula sa kanyang kinatatayuan. Nang akmang tatayo pa ito, walang pagdadalawang isip naman yung hinawakan ni Agit sa ulo habang sinisindak ito. "Isang galaw pa. Hindi ako magdadalawang isip na baldahin ka." Seryosong wika ni Agit sa nilalang. Dahil sa kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang manatiling nakaupo buhat sa kanyang pagbabanta. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na sila pinagkumpulan ng mga kasama nito na siya namang naging daan ng lalaking yon upang makawala mula sa kanyang mga kamay. Maya-maya pa, unti-unti na ring tumaas ang tensyon sa paligid na siya namang labis na ikinabahala ng kanyang kasama. Pilit na siya nitong inaawat para wag nang makipagsagutan, subalit nanatiling matapang itong si Agit. Dahil dito, doon na nag-umpisang magbanta ang mga nilalang na yon ukol sa kanilang dalawa. Ayon sa matandang tumulong sa lalaking sinapak niya, magsisilbi yung batayan ng kanilang pamilya para gumawa ng hakbang upang siya ay mapagbayad. Hindi rin ito isinantabi ang kanyang kasama ukol sa nangyaring insidente. "Huwag niyo sanang kalimutan ang ginawa niyong ito sa amin. Kayo nauna, hindi kami. Ano man ang magiging kahahantungan nito, kasalanan niyo ang lahat ng yon." Wika ng matanda habang pilit na pinapatahan ang matabang lalaking sinapak niya. Nang marinig naman ni Agit ang sinabi nito,
Napangisi lang naman siya habang patuloy yung pinagmamasdan. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, hindi naglaon. Napilitan na rin silang umalis sa lugar na yon. Bukod kasi sa maraming tao na ang napapadaan sa lugar, may mangilan-ngilan na din sa mga ito ang tumitigil para makiusyoso. Maya-maya pa, wala naman silang nagawa, kundi ang umalis na sa tahanan ng mga taong kanilang nakasagutan. Habang binabagtas nila ang daan papauwi ng kanyang bahay, si Agit na mismo ang nagkumpirma na totoong aswang ang mga nakaharap nila. Naniniwala siya na sa kabila ng mga pangkaraniwan nitong mga anyo, nagkukubli ang mga demonyong kumakain ng karne ng tao. Ang patotoo ni Agit sa kanyang mga binitawang salita ay ang mga amoy ng mga ito habang yon ay kanyang kinakausap. Sa pagdating naman nila sa kanyang tahanan, inabisuhan niya ang kanyang kaibigan na umuwi na muna pansamantala upang makapagpaalam. Kabilin-bilinan niya rito na huwag magpalipas ng gabi sa kanilang tahanan nang sa gayoy makaiwas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Dagdag pa niya na sapat na ang banta ng mga nilalang na yon upang maniwala siyang meron itong masamang binabalak. Dahil dito, agad namang umalis ang kaibigan niya para sundin ang kanyang nais. Bago pa man sumapit ang 6:00 ng hapon, nakabalik na ito, bitbit ang iilan nitong mga gamit. Paglapit ng kaibigan niya sa kanya, agad naman itong iniabot ang isang punyal nitong dala. "Agit, pinabibigay pala to ng tsuhin ko. Ang sabi niya, baka makatulong." Wika nito matapos iabot ang punyal na yon. Nang marinig naman ito ni Agit, dali-dali naman niya yung tinanggap habang nagpapasalamat. Pagpasok nila sa loob ng kanyang bahay, doon na nila inumpisahan ang paghahanda laban sa mga bisita nilang malapit nang dumating. Habang abala si Agit sa kanyang ginagawa, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang mapansin ang punyal na ibinigay ng kanyang kaibigan. Paghugot niya rito, tumambad sa kanya ang pinakagitna nito na animoy merong lagayan ng kung anong bagay. Dala ng kuryosidad ni Agit, dahan-dahan naman niyang binuksan ang hawakan nito at doon tumambad sa kanya ang isang papel na merong simbolong krus. Pagkuha niya rito, doon niya nabasa sa selyo nito ang kinakailangan niyang gawin upang mapagana ang punyal. Bagaman Latin ang nakasulat doon, hindi yun naging mahirap para sa kanya na maunawaan, gawa ng noon pa man, batak na siya sa pagkakabisa ng mga ganoong uri ng salita. Nang mapagtanto ni Agit na kinakailangan niyang sirain ang papel na yon at ilagay sa loob ng punyalang nilalaman nito, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Alam niyo ba, pinuno, habang binubuhos ni Agit ang laman nito sa punyal, unti-unti niyang nararamdaman ng biglaan nitong pagbigat at paggaan. Umiinit at lumalamig din ang hawakan nito na para bang meron doong naghahalo-halong elemento. Maya-maya pa, nakarinig siya ng mga buhay na salita sa kanyang isipan na siya namang agad niyang binigkas sa punyal na yon. Matapos niya itong gawin, kitang-kita niya ang pag-itim ng talim nito, hudyat na gumana ang mga bagay na ginawa niya. Noong una, medyo duda pa si Agit sa armas na yon, pero nang maramdaman niya ang pagdating ng mga aswang, hindi na siya nagdalawang isip na gamitin ang punyal na yon. Habang hawak-hawak niya yon sa kanyang kanang kamay, nakagapos naman doon ang kanyang kwintas na gawa sa itim na trespiko. Pagtaas niya ng kanyang bakod at puder sa katawan, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kasama na manatili sa loob ng tahanan niya. Maaari rin yung magmasid sa labas, pero kahit anong mangyari, huwag siyang magtatangkang lumabas para tumulong. Mariin itong ipinagbawal ni Agit, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi mga pangkaraniwang aswang ang kanyang kahaharapin. Kung mga pangkaraniwan lang kasi itong aswang, maaaring matagal na panahon na yun doong napalayas
buhat sa kanilang mga nagawang kasalanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kaibigan na isarado ang pinto. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, tahimik naman yung sumunod sa kanya. Nang mabuksan na ni Agit ang entradang pinto ng kanyang bahay, nasipat pa ng kanyang kaibigan ang iilang mga aswang na nakatayo sa labas ng bakuran nito. Pagsarado nito ng pinto, agad namang nagsilundagan ang mga nilalang na yon, kung saan ilang segundo lang ang naging pagitan, nagawa na siya nitong mapalibutan. Sa puntong yon, nanatiling kampante naman itong si Agit, gawa ng kahit papaano may tiwala siya sa kanyang mga gamit. Maya-maya pa, doon niya nasilayan ang mahinahong paglakad ng isang aswang patungo sa kanyang harapan. Pagtigil nito sa paglalakad, bigla naman yung nagpalit anyo at kasabay nito ang nakangisi nitong pagwika nito sa kanya ng, Hanga ko sa tapang na ipinapakita mo. Kanina akala ko, purong salita ka lang. Nagkamali pala ako. Ngayon sabihin mo, Albularyo, ano naman ang magagawa mo sa buong pamilya ko? Kaya mo ba kaming pagsabay-sabaying lahat gamit lamang ang iyong malabuhanging pananampalataya? Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang iwinasiwas sa lupa ang hawak-hawak niyang punyal. Pagsilay naman dito ng nilalang na yon, agad naman yung nagtangkang lumayo sa kanya, subalit bago niya pa yun magawa, naramdaman na niya ang tuluyang pagtigas ng kanyang buong kalamnan. Sa puntong yon, kahit gabunan ang matandang yon, napailalim ito sa lakas ng tigalpong inilalabas ng punyal na kanyang tangan. Paglapit niya rito, agad naman niyang itinarak sa balat nito ang hawak-hawak niyang punyal habang sumasagot dito ng, Aminin ko, kanina dehado pa ako sa angka ninyo. Pero nang makuha ko ang armas na ito, pakiramdam ko, wala nang sino man ang may lakas na kumaharap sa akin. Matakot ka, demonyo, sapagkat ang nakikita mo ngayon ay ang taong hindi pumapatay ng laman, bagkus ay ang pumapatay ng espiritu mismo. Kasabay ng pagwika ni Agit ay ang buong puwersa naman niyang paghataw sa hangin ng kanyang hawak-hawak na punyal. Dahil sa kanyang ginawa, inakala ng mga aswang na nagmamasid na hindi niya tinamaan ang gabunan nito. Subalit habang dahan-dahan niya yung ibinabalik sa lagayan, kitang-kita nila ang pagbuwal ng pinuno ng kanilang angkan. Sa puntong yon, agad naman nila yung kinaladkad papalayo, subalit pagtingin nila rito, bumungad sa kanila ang noon itong merong naagnas na simbolo ng krus. Hindi mawari ng mga nilalang na yon kung ano ang nangyari sa kanilang pinuno, ngunit isa lamang ang nakumpirma nila. Wala na silang kakayahan para yon ay matulungan. Matapos nilang mapagtanto na patay na ang matandang nakasagutan ni Agit, tila bang bawat isa sa kanila binalot ng galit at puot para sa albularyong pumatay sa kanilang kadugo. Sa isang iglap, walang habas naman nila yung pinagtulungan, subalit dahil sa taas ng bakod at puder nito sa katawan, bigo silang malapatan yon ng malubhang pinsala. Halos nagpatuloy ang kanilang paglalaban sa loob ng ilang oras, ngunit hindi man lang nila nagawang mapahina itong si Agit. Animoy ang punyal na ibinigay ng kanyang kaibigan sa kanya ang nagpahiram ng hindi masukat-sukat na lakas ng kanyang katawan. Aminado noon si Agit na kung hindi dahil sa punyal na yon, maaaring nagtamo siya ng matitinding pinsala bago pa man niya napatay ang gabunan ng mga aswang. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, wala nang nagawa ang iilang mga aswang kundi ang tumakas. Nang mapagtanto ni Agit na wala ng kapasidad ang mga itong lumaban, agad naman siyang bumalik sa loob ng kanyang bahay para magpahinga. Lumipas ang mga araw, tinunto niya ang lahat ng pinagpupugaran ng mga ito,
hanggang sa dumating ang puntong nagawa niya na yung malipol. Nang mapagtanto naman niyang wala ng panganib sa baryo, sumama siya sa kanyang kaibigan para ibalik ang punyal na kanyang ginamit. Alam niyo ba, pagdating nila Agit sa tahanan ng tiyuhin ng kanyang kaibigan, doon niya naramdaman ang hindi maipaliwanag na presensya ng isang antingero. Hindi niya mawari pero anuman ang tinataglay na mutya nito, ubod yon ng lakas. Nang akmang ibabalik na niya ang punyal, inabisuhan siya nitong itago na muna yon pansamantala sa kadahilan ng marami pa siyang kahaharaping nilalang pag nakauwi na siya sa lugar ng kanyang ama. Alam niyo, pinuno, ilang taon nang lumipas, nakauwi nga itong si Agit. Sa lugar na yon, marami siyang nakalabang nilalang na kung hindi dahil sa kanyang punyal, hindi niya yon matatalo. Lahat ng manggagamot sa kanilang lugar, lubos na humanga sa angkin niyang lakas at talino. Hanggang sa pagtanda noon ni Agit, bitbit pa rin niya ang ipinamana sa kanyang pambihirang punyal ng malakas na antingero. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe ang angas ng tiyuhin ng kaibigan niya, no? Ano kaya yung tanga ng mutya? 'Di ba ako yung naku-curious talaga sobra kasi hindi to basta-basta. Isipin niyo yung punyal na yon, binigay niya lang kay Agit. So ibig sabihin, marami pa siyang malalakas na tangang sandata o kung anumang mga gamit na panglaban sa kaliwa. Tapos itong si Agit, alam naman nating lahat na galing siya sa pamilya ng mga albularyo. Kaya yung kaalaman nito sobra ng lawak. Tapos nung nakita niya yung tiyuhin ng kaibigan niya, nasindak pa siya sa lakas nun. So bakit kaya? 'Di ba? Sayang lang, no? Kasi isang kwento lang to. Mas maganda siguro kung yung kaibigan niya nagkwento, yung kaibigan niya ang nagkwento tungkol sa tiyuhin nito Pero mukhang malabo kasi ultimo yung kaibigan niya baka hindi rin alam na sobrang lakas na albularyo ng tiyuhin niya. Kasi nga, unang-una, bakit hindi pa yung tiyuhin niya ang lumipol doon sa mga aswang na yun? Bakit kailangan si Agit pa? Siguro meron silang pinanghahawakang kasunduan? Kasi alam ko, marami na ako na ilapag na kwento na merong kasunduan yung malakas na antingero tsaka yung malakas na pamilya ng mga aswang na hindi sila magpapakialamanan as long as sinusunod nila yung mga batas ng kasunduan na yon. Pero dito, siguro, inisip nung tiyuhin ng kaibigan niya na, may antingerong pumunta, dito ko kaya padaanin kung paano ko lulupigin yung angka na to. So, yun yung naisip ko na kung bakit si Agit pa yung kailangang umubos sa angka na yon instead na yung tiyuhin ng kaibigan niya. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.